It's rainy season kaya it's lomi season daw sabi ng mga Batanggenyo. Kaya tara mga troops, papa tayo ng Loming Batangas. Yo, what's up mga troops? So yun nga, ilang araw nga na halos araw-araw ay umuulan dito sa amin. Tapos nung araw nga na ito ay pinaliguan ko yung aso ko tapos biglang umulan. Kaya sakto, diretso na rin ako naligo sa ulan, pampatanggal lang sa init ng katawan. Halos araw-araw umuulan kasi dito sa amin pero ang init pa rin. Tapos pagkatapos ko nga maligo sa ulan ay medyo nilamig naman ako kasi ang tagal kong nakababad sa ulan. Kaya eto, naisipan kong magluto ng Luming Batangas. Kaya naghiwan ako kaagad ng bawang, sibuyas, kikyam, pork liempo tapos itong atay ng baboy. Itong atay nga ay minarinid ko lang saglit sa tuyo tsaka kunting asukal. Tapos dahil kunti na nga lang itong natira kong liempo dito sa ref, ay hiniwa ko na lang ng maliliit na parang strip para medyo marami lang tingnan mamaya. Pinalabas ko nga lang yung sariling mantika niya hanggang sa maging golden brown at malutong na ang balat niya. Tapos saka ko sinunod pinirito itong kikyam. At habang hinihintay kong maluto ang kikyam ay ito nilagyan ko ng asin itong ating pork liempo. Hindi ako nag-asin kanina bago lutuin para hindi tumigas yung laman niya. Tapos eto, luto na nga at lumaki na itong mga kikyam kaya iset aside ko muna. Tapos saka ko naman sinunod kagad itong atay ng baboy. Mabilisang luto lang, mga 30 seconds lang at okay na to. Maninipis lang naman yung hiwa ko sa atay. Tapos syempre para hindi tumigas kaya okay na ang 30 seconds sa kanya. Tapos ayun nga, isit aside lang din natin. Sa same na kawali, maglalagay lang ako ng kunting mantika at paggigisahan ko ng bawang tsaka sibuyas. Huwag kayong mag-alala kung kulay sunog na yung kawali. Yan ay dahil lamang sa tamis ng asukal na nilagay ko sa atay ng baboy. Pagkagisa ko nga ng bawang tsaka sibuyas, ay naglagay na ako kagad dito ng 3 tabong tubig. Tapos agad ko na rin sasamahan ng konting toyo. At dahil bigla ko lang naisip na maglumi sa araw na to kaya wala akong kaldo. Kaya yung sabaw na galing sa pinagkuluan ng mga buto-buto. Kaya gumamit na lang ako dito ng Knorr pork cubes. Naglagay na rin ako dito ng kunting paminta tapos pampadagdag lasa ay ito patis. Tapos sa pampalapot naman ay cassava starch yung ginagamit talaga sa Luming Batangas. Magkaiba ang lapot na dala ng cassava starch kaysa sa corn starch. Tapos sunod ko na nga ilalagay itong ating Mickey. Huli ko nang inilagay yung Mickey kaysa sa pampalapot kasi mas madaling maluto yung Mickey namin dito sa Samar. Hindi katulad ng Mickey sa Batangas. Tapos syempre panghuli ay itong itlog. Halu-haluin lang hanggang sa maluto talaga itong itlog. Tapos ayan, kung mapapansin nyo, ang ganda, ang swabe ng pagkakalapot na dala ng cassava starch. Ibang-iba sa lapot ng corn starch. Kaya ayan, goods na yan mga troops. Kaya tara, plating na tayo. Ayun nga, luto na nga itong ating noodles. Kaya ito, maglalagay na tayo ng mga toppings. Ito, hindi talaga ito yung original na kikiam ng Batangas dahil ito ay yung kikiam lamang na harinan na bibili sa mga tindahan. Tapos syempre, maraming itlog. Tapos yung baboy na pinirito natin kanina sa sariling mantika. Tapos yung atay. Hindi na rin pala ako dito gumawa ng bula-bola tsaka ng rebusado kasi may ibang kakain na mga matatanda at medyo may mga blood issues na. Kaya para iwas high blood ay kunting baboy lang ang ginamit ko. Nagdagdag na lang ako ng chicharon. Tapos ayun na nga, ito na goods na itong ating Batangas Lomi. Naalala ko dati nung nasa Manila pa ako at nag-a-apply pa ako sa barko. Pag napasyal ako ng Batangas, ito talaga yung hinahanap ko, Luming Batangas o kaya goto ng Batangas. Ibang-iba kasi sa nakasanayan nating Lumi, yung Luming Dilaw o kaya Chicken Lumi kung tawagin ng karamihan. At syempre hindi kumpleto ang Luming Batangas kung walang sausawan na tuyo na may kalamansi, na may sili, tapos sibuyas. O siya, tara, papa na.
Grabe mga troops, sobrang na-enjoy ko talaga. Abitin pa nga ako dito sa isang mangkok. O siya, hanggang dito lang muna mga troops. See you sa next video. Thank you, have a good one.